Ayan mga guys, yan. Nalatagyan natin yung ating pijama yan. Yan, gamit na natin ating hamba sa kusina. CR, ayan. Nalatagyan natin yung ating paring yan, sa ating kitchen. At sa ating CR, ayan. Ngayong araw na to, nadali natin mga guys. Yan. Isang araw lang at saka pati si mga tubi natin, plumbing. Oh. Ayan mga guys. Ayan. Ngayon, lababo na naman natin bubuuin. Ayan. May layout na tayo sa lababo. Oo. Ayan. Ayan guys, ang height niya ay lagay lang natin sa 34 lang. 34 cm lang mga guys. Ayan. Natin gagawin ito ngayon ang bubuuhin natin mga guys. Lababo. Pa-eskwala lang siya pag ano. Yan mga guys. Ano yan? Floor drain yan mga guys. Para pag naglilinis dyan na daan. Floor drain. Dito sa kitchen. Yan guys. Itatap natin. Ayan mga guys. Ang ating mga panahuin. Ang mga banggitan natin natitano na nakaapak na ng pako. Yung ano ba naman? Concrete na ditres ata no? Wala kasi yung helper, hindi yatanggal yung ano. Sino ba helper mo? Si Bolin? May cove yan mga guys, nakakubo yan. Lalagyan pa natin ng ano sa ano, ibang style na paglatag sa cove mga guys. Ano. Kahapon yun, nagbagsakan. Yan ito mga electrical, latag na rin. Sa baba ako. Hindi pa tapos mga guys. Yan. Lalatagan na natin. Yan. Easy lang kayo mga pare ko. Oh, pako na naman oh. Parang ito na. Ay, buka eh. Nakuha yung may mga pako eh. Ito yung matitigas eh. Walang bill daw.